Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala tamani al-akmalani ala khairi khalqillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, sa lahat ng mga biyayang ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ating lahat, ang pinakadakila at malaking biyayang ipinagkaloob ng Allah sa ating lahat ay ang kanyang relihiyong Islam. Naway patatagin tayong lahat ng Allah sa kanyang relihiyong Islam hanggang sa oras ng ating kamatayan. Naway padali ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagkaintindi at pag-unawa natin sa kanyang din. Naway maisabuhay natin ang relihiyong Islam sa kung paano ito na isabuhay ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 10 ng kanyang mga kasamahan o mga sahaba radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, nauna nang na-explain ng mga masyaikh natin, jazahumullah khairan, ang first book na kung saan unang naging curriculum dito sa ating Facebook page sa Arab, na pinamagatang limad akhtartu al manhaj salafi. Bakit ko nga ba pinili ang manhaj ng mga salaf? Radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Na isinulat ni Sheikh Abu Usama al-Hilali, hafidhahullahu ta'ala. Ngayon naman sa pangalawang libro na isinulat ni Sheikh Isa Amalullah Faraj, jazahullahu khairan, sa kanyang libro na pinamagatang Al-Mukhtasar Al-Hathith fi bayani usuli manhaj salaf ashab al-hadith fi talaqqi ad-din wa fahmihi wal amali bihi wa da'wati ilayh, na ang ibig sabihin ay ang short and summarized explanation, no, sa mga pamantayan ng pamamaraan ng mga salaf, ashab al-hadith o ng mga muhaddithin, sa kanilang pagtanggap at pagtuturo ng relihiyong Islam, sa kanilang pag-intindi o pagkaintindi nito at pagkaunawa nito, at ang pagsabuhay nila dito, at ang pagdadakwa o ang pag-anyaya nila tungo dito. Kaya nga naman mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, dito natin makikita at matatagpuan ang kahalagahan ng pag-aaral ng akidah. Ang pag-aaral ng akidah, dahil lahat ng mga gawain ng isang aliping Muslim na mananampalataya sa Allah at sa huling araw ay hindi ito matatanggap liban na lamang kung ito ay naaayon at bumabatay sa tamang paniniwala o ang tinatawag na aqidah. So alhamdulillah, 4 sa ating mga masyaikh, hafidhahumullah ta'ala, na pinangungunahan ni Sheikh Abu Aliman Yusuf Yaqub, at sinundan ni Sheikh Abu Hanin Abdullah Idris, at ni Sheikh Qardawi Mamalakat, at ni Sheikh Abdul Rahman Siddiq, ang pagpapaliwanag sa pangalawang book na ito. Alhamdulillah, jazahumullah khairan, at alhamdulillah, sa pagpapaliwanag ni Sheikh Abu Aliman Yusuf Yaqub sa Al-Muqaddimah, no? Sa Al-Muqaddimah from al-fasl al-awwal ila al-thalith thumma al-rabi', binanggit ni Sheikh dito, bakit nga ba natin pag-aralan ang manhaj o pamamaraan ng mga salaf? At mayroon itong 7 dahilan. Mayroon itong 7 dahilan na banggit ni Sheikh. Ganon din ipiniliwanag ni Sheikh Abu Aliman ang ibig sabihin ng manhaj lughatan wa istilaha wa ahamiyatuhu. Ang meaning ng manhaj sa lugha Arabiyah, sa Arabic, at ang kahalagahan nito. At ganoon din kung anong ibig sabihin nito sa Sharia. At ganoon din ang ibig sabihin ng as-salaf at ano ang salafiyya at sino ang salafi. At pagkatapos binanggit ni Sheikh ang pagiging obligado o wajib ng pagsunod sa pamamaraan ng mga salaf, at nabanggit niya dito ang mga adillah o mga batayan mula sa Quran, Sunnah at mga kasabihan ng mga salaf. At ganoon din nabanggit ni Sheikh ang pangalan ng mga salaf at kanilang mga katawagan, kasagaya halimbawa ng Ahlus Sunnah wal Jama'ah, at anong ibig sabihin ng Sunnah at ang Jama'ah. At ganoon din tinawag silang Ahlul Hadith, tinawag din silang As-Sawadul A'zam, tinawag din silang At-Ta'ifatul Mansurah, tinawag din silang Al-Firqatul Najiyah, tinawag din silang Al-Ghuraba o ang mga estranghero. So alhamdulillah, natapos ni Sheikh sa pang-4 na fasal, no, na kung saan ang pamagat nito ay aham usuli manhaj salaf, ang mga mahahalagang mga pamantayan ng pamamaraan ng mga salaf patungkol sa aqida. At mayroon nabanggit dito minimum na 7. Isa na rito mga magulang ng kapatid sa Islam, ang hasruhu lit masadar talaqi fi bab al-i'tiqad ala kitabi wa sunnah wa ijma' as-salaf. Ibig sabihin, walang pinagkukunan ang mga salaf rahimahullah ta'ala wa radiyallahu ta'ala anhum ajma'in ng kanilang aqida liban sa Quran at sunnah at ijma'. At ijma' or consensus. Mga napagkasunduan ng mga salaf.
radiyallahu ta'ala anhum wa rahimahum jami'a. At la ijma'a illa bidalilin sahihin min al-kitab wa sunnah. At walang ijma' kapag walang matibay na batayan o dalil mula sa Quran at Sunnah, mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya. At binanggit ni Sheikh, hafidhahullah ta'ala, ang mga adilla patungkol dito. Ngayon, alhamdulillah, si Sheikh Abu Hanin Abdullah Idris, ang pangalawang lecturer o muhadir sa pagpapaliwanag ng pangalawang book na ito, no? Ay binanggit ni Sheikh dito ang pangalawang manhaj ng mga salaf patungkol sa aqidah. Ito nga sinabi ni Sheikh Isa Faraj, jazahullah khaira, ijtima'u salaf bi sunnati sahihati mutlaqa, ang pagkakaisa ng mga salaf sa pagkuha ng tamang sunnah mutlaqan, absolutely. Fala yufarriquna bayna al-ahad wal mutawatir. At kaya't hindi nila pinagbuklod, no, ang ahad na mga ahadith at ang mga mutawatir na mga ahadith. At ipinaliwanag ni Sheikh Abu Hanin ang ibig sabihin ng al-mutawatir at ang ahad. At patungkol sa mga adilla dito. At ganoon din ang mga kawaid ng Ahlus Sunnah Jamaah sa mas'ala na ito. At ganoon din ang mga pamantayan, no, mga prinsipyo ng Ahlus Sunnah Jamaah sa mas'ala na ito. Yung pagkuha ng sunnah kapag ito ay tama at o sahih o matibay. At binanggit ni Sheikh ang mas'ala na وَمَاذَا يَنْبَنِي عَلَى رَدِّ حَدِيثِ الْأَحَادِ. Ano nga ba ang magiging epekto kung sakasakaling hindi tatanggapin ang mga hadith na ahad? Hadith na ahad, hindi mutawatir. Sabi ni Sheikh, ito ay maghahantong sa pagrad o pagrefute, hindi pagtanggap sa libo-libong mga hadith na sahih. Samantalang, ito naman ay sahih, mutawatir. Bal ahad, na'am. ولهذا يردون الأحاديث عن الإيمان بسؤال الملكين في القبر. Kanilang nire-refute o hindi tinatanggap ang pagtatanong ng dalawang anghel sa libingan. Allahul musta'an. Samantalang itong hadith na ito ay tinakhrij, no, ni Imam At-Tirmidhi sa kanyang jami' mula sa hadith ni Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala an, no? Ganun din, no? Hindi tinanggap ng mga mubtadi'ah, no, ang mga ahadith ahad, no, patungkol sa syafa'ah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, al-uzma sa al-mahsyar, no, ang pinakamalaking syafa'ah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam doon sa araw ng paghukom. Na kung saan itong hadith na ito, although siya ay ahad, subalit ito ay muttafaqun alayh, no? Inulat ito ni Imam Al-Bukhari at Imam Muslim sa kanilang sahihain. Wallahul musta'an. Fayaruddunahu, kanila itong nire-refute, hindi nila ito tinatanggap. Dahil nga, hindi nila tinatanggap ang mga ahadith na ahad. Ganun hindi nila tinatanggap ang mga ahadith patungkol sa ang mga masasamang mga mananampalataya o ang mga Muslim na kung saan na hindi nakapagtauba ay, no, hindi sila mananatili sa impyerno. Kanila itong nire-refute, no? فيردون الحديث عن الإيمان بأن أهل الكبائر لا يخلدون في النار. سبحان الله. الله المستعان. لا يخلدون أهل الكبائر. Hindi maaaring manatili ang mga ahlul kabair, no, mga gumagawa ng mga malaking kasalanan mula sa mga kamusliman, na hindi nila ito na ipagtawba sa Allah na sila ay mananatili doon sa impyerno. Ang paniniwala ng Ahlus Sunnah wal Jamaah na ang sino mang gumagawa ng malaking kasalanan at hindi nakapagbalik loob sa Allah hanggang sa siya inabutan ng kamatayan, inshallah ta'ala hindi siya mananatili sa impyerno sapagkat mayroong mga dalil o mga basihan na kung saan ang mga gumagawa ng mga kasalanan kahit na sila ay makapasok sa impyerno, subalit pagkatapos ng parusa na kanilang malalasap doon, sila ay iaahon ng Allah at ililigtas mula doon sa impyerno. At sila ay utusan ng Allah subhanahu wa ta'ala na maligo doon sa Nahrul Hayat, yung ilog ng buhay doon sa paraiso. At makakapasok sila sa paraiso magpakailanman. So ganun ang paniniwala ng Ahlus Sunnah Jamaah. Subalit ang mga mubtadi'a, mga Ahluz Zayg, yung may mga sakit sa kanilang mga puso, hindi nila ito paniniwalaan sapagkat sinasabi nila na itong hadith na ito ay hadith ahad, no? At hindi nila tinatanggap. Allahul musta'an. Ang hadith na ito ay nilat ni Imam Al-Tirmidhi at ni Imam Ahmad sa kanilang mga book ng sunnah. Ganon din, isa sa mga epekto ng hindi paniniwala ng hadithul ahad na binanggit ni Sheikh Abu Hanin Abdullah Idris
yung hindi nila paniniwala, no, ng mga mubtadi'a sa as-sirat, no? As-sirat, Allah musta'an. Yung tulay sa ibabaw ng impyerno na doon dadaan ang lahat ng mga kamusliman. Lahat ng mga kamusliman, pati ang mga munafiqun. Wallahu musta'an. Subalit, ang mga kakaligtas doon ay ang silang tunay na mga mananampalataya dahil ang mga munafiqun o ang mga hipokrito ay mahulog sa impyerno. Waliyadu billah. Hindi nila ito tinatanggap mga magulang, mga kapatid sa pananampalataya. Samantalang ang akidang ng Ahlus Sunnah wal Jama'ah ay tinatanggap nila ito kahit na ito ay ahadith ahad sapagkat ito ay ahadith sahihah. Ahadith sahihah. Tamang hadith po ito mga magulang at mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Ganon din, isa sa mga epekto ng hindi pagtanggap ng mga mubtadi'ah sa mga ahadith ahad, ang hindi na pagtanggap sa mga ahadith patungkol sa iman ng azabul qabr, no? Nabanggit natin kanina yung hindi nila paniniwala sa pagtatanong ng dalawang malaika na nabanggit ng mga imam na ang pangalan daw ay Munkar at Nakir, although mahinang hadith. Subalit ito ay pinagtibay ng ilan sa mga imam rahimahullah ta'ala. So may mga mubtadi'a na hindi nila pinaniniwalaan ang mga ahadith patungkol sa azabul qabr, parusa sa libingan. Allahul musta'an. Ito ay inulat Imam Ahmad. Parusa sa libingan. Ito ay, kahit na ito ay ahadith ahad, subalit, ito ay thabit. Ito ay matibay na pinagkukunan. May matibay na pinagkukunan mula sa sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. So, alhamdulillah, tapos dito kay Sheikh Abdullah Idris Abu Hanin ang kanyang topic, no? Samantalang si Sheikh Qaradawi Mamalakat sa kanyang lecture, no? Binanggit niya ang pangatlong usul ng manhaj salaf, no? Ang pangatlo na pamantayan ng pamamaraan ng mga salaf sa aqeedah. Ito nga yung fahamu nusus ala dawi aqwali salaf wa tafasirihim wa manuqila anhum. Ibig sabihin, ang pag-unawa at pag-intindi sa mga dalil na mula sa Quran at Sunnah batay sa pagkaintindi at pagkaunawa nito ng mga salaf. At nabanggit ni Sheikh Hafidhullah Ta'ala ang mga dahilan kung bakit natin doon pinagbatay at pinagkukunan o ibinase, no? Ibinatay natin ang ating pangunawa, ang pagkaintindi natin sa Quran at Sunnah sa pagkaunawa nito ng mga salafus salih na mula sa mga sahaba radiyallahu ta'ala anhum at mga tabi'in at atba'u at tabi'in. At nabanggit dito ni Sheikh ang mga adillah ka fadilat as-sahaba, yung virtue ng pagiging sahabi, wa annahu a'lamu bi lughatil Quran, na sila ang pinakamaalam sa salita ng Allah sa Quran, at ganoon din annahu a'lamu bi tafsir al-Quran, no? Sila ang pinakamaalam sa tafsir o ang pagpapaliwanag sa Quran sapagkat sa kanila ibinaba ang Quran ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanilang panahon. Kasama nilang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namuhay dito sa daigdig na mundong ibabaw ng kanilang pinamumuhayan. Wallahu ta'ala a'lam. Wa thumma dhakara fawaid al-iltizam bi fahmi salaf. At pagkatapos binanggit ni Sheikh ang fawaid ng pag-iiltizam o ang pagsunod sa pangunawa nito ng mga salaf. At alhamdulillah, sa pang-apat natin na lecture na Sheikh Abdul Rahman As-Siddiq, jazahullahu khaira, binanggit niya ang pang-apat na pamantayan sa pamaraan ng mga salaf patungkol sa aqida. Ito ngayong at-taslim bima ja'a bihi al-wahyu ma'a i'ta'i al-'aql dawrahu al-haqiqi wa 'adam al-khawd fi al-umur al-ghaybiyya allati la majala li-'aqli fiha. Ibig sabihin, ang kompletong pagtanggap at pagtalima sa lahat ng mga ibinaba, no? Patungkol sa Quran at Sunnah, no? At ganoon din ibinibigyan natin ang tamang kaisipan ng kanyang tungkulin patungkol dito, at hindi natin to nire-refute, no? Dahil walang contradict, no? Walang contradiction ang tamang wahi o ang tamang revelasyon sa taong may tamang kaisipan. Sapagkat ang revelasyon ay sang-ayon dito ang tamang kaisipan. At walang kontradikt sa dalawang bagay na ito. Kaya nga sabi ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Innal Qur'an wa Sunnah la yahmilan ishkalan wa innamal ishkalu fi afhamina. Tunay na ang Quran at Sunnah ay walang problema. Subalit ang may problema ay ang kaisipan o isip ng tao. Allahul musta'an.
So ang may tamang kaisipan ay walang problema sa pagtanggap niya sa Quran at Sunnah. Ito ang pananaw ng mga salaf na nabanggit ng ating Sheikh na Sheikh Abdul Rahman Siddiq, no? Hafizahullah ta'ala. At alhamdulillah mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, ngayong araw, inshallah ta'ala, sa panglimang pamantayan, no, ng mamamaraan ng mga salaf sa akida, ating babanggitin inshallah ta'ala ang panglima, no? Ang panglima, al-iman bil mutashabih wal amal bil muhkam. Ang paniniwala natin sa mutashabih at ang ating pagsabuhay sa muhkam. Mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, alamin natin ang Islam. Ang relihiyong Islam ay napakamaliwanag, no? Sinabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surah Hud, Alif Lam Ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Sinabi ng Allah, Alif Lam Ra, katotohanan kami ang nagpababa ng aklat na kung saan uhkimat ayatuhu. Ginawa naming malinaw at maliwanag ang kanyang mga ayat, ang kanyang mga talata. Thumma fussilat, at pagkatapos amin itong ipaniliwanag ng detalyado. Na ito ipiniliwanag ng Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Hakimul Khabir, ang tigib ng karunungan, no? Ng wisdom, at Al-Khabir, ang tigib ng kaalaman. Allahu Akbar. Kahit mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya, ang relihiyong Islam ay napakamaliwanag, no? Maliwanag mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya. So alhamdulillah, inshallah ta'ala, bibigyan natin ng liwanag ang ibig sabihin ng al-muhkam at ang mutashabi at ang mga uri nito inshallah ta'ala sa next episode natin. At ano nga ba ang mga pananaw ng mga salaf patungkol dito at ano din ang mga mawqif ng mga mubtadi'ah o ang pananaw ng mga mubtadi'ah patungkol sa al-muhkam at mutashabih at ang mga halimbawa ng mga pag-refute nila, no, sa mga ayat at mga ahadith na kung saan kanila itong nire-reject dahil nga ito ay kanilang pinaniwalaan na ito daw ay mga mutashabihat. Wallahu ta'ala alam wa sallallahu alaihi wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.